So problem number 9 na po tayo sa Statics of Rigid Bodies Chapter 5 no sa shear and moment diagram. So the problem number 9 uh, draw the shear and moment diagram for the beam loaded as shown. What all the value of the shear at x at x is equivalent of 6 meter. Determine the maximum bending moment no a e max. So ibig sabihin lang po uh, kukunin po natin yung maximum bending ng isang uh, moment which is dito no yung dito yung moment niya so yung BMD so that is uh, sabi natin SFD SFD and dito naman BMD no so ngayon uh, sinasabi nila dito sa question is uh, kukunin mo daw yung value ng shear ibig sabihin yung shear no So, pag sinabing shear, alam natin dito, ito yung shear forces diagram, yung dito, yung value ng shear. So, ngayon, ano, anong shear ang inasin? Ano yung shear, na, ang value, ang uh, tinutukoy na? Which is at x is, at x is equivalent of 6 meter. So, yung x na 6 meter, naka-indicate na po yan sa problem natin, which is ito. So, sa madaling salita, yung 6 meter na ito is from point A to point B. Dito, sa pagitan ng point A to point B. No? So yan po, 6 eh, meter. So yan ayan po yung ano nito, parang indicate lang po naman siya. So hindi naman hindi naman problema 'yan dahil ano lang naman ano, 'yan. So ayan, try po natin. So uh, ngayon, so muna natin. So kunin mo na natin yung reaction support na. So that is moment, uh, summation of moment at A is equivalent to 0. That is clockwise, is equivalent to counterclockwise. So dito makikita niyo Uh, kasi may nagtanong, sir, bakit ganun yung assumption mo? Kasi ganito yung gusto kong assumption, di ba? No? So, uh, ang kagandahan kasi nito is walang positive, walang negative dito. Always positive lahat pag ganito yung assumption mo. Kasi, uh, siyempre, sundan mo lang yung clockwise, equivalent to counterclockwise. So, nag daw sa, nag-moment daw, da, nag tayo daw sa A. So, ano yung mga pulses? That is 8 newton. So, 8 newton, ano yan? Uniform distributed load. So, kapag uniform distributed load, kukunin mo muna natin yung Sultan, no? So wag na po natin i-convert 'yan. Bakit? Kasi s'yempre pag kinumbert po natin ito sa simple support beam, dalawa na 'yung beam po natin. So which is mahaba pa masyado, no? So shortcut na lang po natin. So 800 times 3. So that is 800. So so anong rotate nito? That is clockwise, no? So clockwise. So that is 800. So s'yempre ang unahin po natin 'yung clockwise. So 'yan. So pag uniform distributed load, Diba, uh, kapag moment ang kinukuha sa isang uniform distributed load, kinukuha po muna natin yung centroid nito. So, that is 800 times 3 times centroid. Ano yung centroid? So, centroid po is 1 uh, half base times height. 1 uh, half base pala, sorry. 1 half base sa uh, uniform. So, uh, 3 divide 2, that is 1.5. Ngayon, dahil nag-moment tayo sa A, ano yung yung 1.5 dito na centroid, Uh, kapag pupunta siya sa A, ano yung maradaanan niya? Si 2 meter. So, 1.5 plus 2 meter, that is what? That is 3.5, no? Tama ba? 3.5. So, so, meron pa bang pulses na iikot ng clockwise? Yes, meron po. Yung 1,500 Newton. So, that is iikot yan ng clockwise papunta kay A. So, 1,500 times what? Times 5, 7, no? Kasi 2 plus 3 plus 2, that is 7. So, 7 is equivalent of clockwise. Kasi, siyempre, uh, meron ka pa bang na napapansin o oh, nakikita na pulses na ikot ng clockwise? Wala na, di ba? Kasi, tignan mo, ito, na nakaikot na. Eh, nito, nakaikot na rin. Eh, yung RB na lang, which is yung support natin sa RB, no? ito na lang. Pero, ang ikot niya is counter. Kaya, mag equal na tayo dahil ang assumption po natin is like, kapag nakuha mo na yung lahat ng pulses na clockwise, equal mo na sa sa counterclockwise which is ito yung RB na ikot sa counterclockwise, papunta kay A. So, that, that is the distance is 7, 9, no? So, that is RB multiply by 9. Ngayon, simplify po natin. 800 times 3 times 3.5 plus 1,500 times 7 is equivalent of 1,000, uh, equivalent of 18,000 kasi Newton pala yan, no? 18,900 <laughs> ang ginawa ko kilo Newton. So, 9 times RB, that is 9 RB, no? So i-divide lang both side by 9. The reaction at B. Uh, the reaction at B is equivalent to 2100 Newton. Uh kung ano lang 'yan, kung ano ba? Kung kilo Newton, divide natin by 1000, no? So okay lang kasi so, 'yan, 'yan lang naman. So ito, ito 'yung reaction natin sa uh 'yan po 'yung reaction natin sa B. So ilagay natin dito 2100. 'Yan, Newton, no? Newton. So ngayon, kukunin po natin yung reaction sa A, mag-summation forces na lang tayo. Summation of forces, Y is equivalent of 0, that is positive is upward. So ano ba yung mga forces na tina upward? Siyempre, yung reaction sa A, kasi upward yan, no? So that is RA plus what? Ano pa ba yung mga forces na upward? Yung reaction sa B. Ano yung reaction sa B? 2,100 newton plus 2,100 newton. Ano pa ba? Meron ka pa bang reaction na Meron ka pa forces na upward? Wala na. Kasi ito downward. So that is 800 minus 800 times what? Times 3. So sir, bakit ka nag times 3? Kasi uniform distributed din. Uniform. Pag uniform distributed, distributed load, kapag kinuha yung summation of forces vertical niya, kailangan mong i-multiply sa base niya. Maliban lang kung si, simple support beam niya o oh, ganito yan. No? Yung hindi na po subjected sa uniform. Kaso ito subjected sa uniform. Kaya ano choice ka kailangan mong kunin yung exact value ng uh, resultant nito so pag sinabing exact value yung yung magnitude ng isang uniform alam natin na ang magnitude ng isang uniform is nasa gitna so yan sa gitna yan kaya nagmultiply pa tayo ng 3 So, ano pa? Meron pa ba? So, ito, yung 1,500, downward. So, that is negative. 1,500, equivalent of 0. So, yan, that is RA. Is equivalent of what? That is RA, is equivalent of 1,800 newton. So, ito na yung RA natin. So, ngayon, ilalagay po natin yung RA dito. So, 1,800, no? 1,800. Yan. So, ang gawin na lang natin, gawa na natin ng shear and moment diagram. So, ito na. So, gawa natin ng shear and moment diagram. So, ito, siguro gagawin ko na yung equation kasi baka malito kayo. Ang dami kasi, no? Ang daming segment niya. So, gagawin na lang natin yung equation. Baka malito pa kayo. So, ngayon, from A to, ano muna yan? From A to E, you no? Know? From segment A to E, ilagay natin dito A to E, you no? Know? So, mamaya yan, segment A to E ngayon. So, ngayon, ito yung A. Yan. So, ngayon, yan po yun siya. So, ito yung meron tayong support dito na 1,800, you no? Know? So, dyan, meron po tayong shear na downward. So, that is BE, tawagin natin BE, you no? Know? So, ito moment at So ngayon, uh, dahil nag-cut tayo dyan, hindi po, hindi po, natin alam ang distance niya no? from point A point uh, from point A to point A. Bakit? Kasi siyempre, uh, hindi mo na siya kinat sa mismong point. Which is malit lang pong kinat mo dito lang. So, sabihin natin ang distance dyan is X, no? That is X. So, ngayon, ang kinukuha po dyan is shear, no? Shear pati moment. So, ngayon, para makuha natin ng shear, Anong gagawin natin? Submission of pulses vertical. So, sir, bakit ka po magsa-submission of pulses vertical? Kasi tignan nyo, uh, kapag nag of pulses vertical tayo dito, ano yung anon? Ilan yung anon? Kasi bilangan ng anon, di ba? Pag dalawa yung anon, hindi pwede. So, ilan yung anon? Isa lang. Kasi yung pulses natin at B. Kasi ito naman, di mo naman masasabi na anon kasi mayroong value. So, isa lang yung anon. Kaya applicable yung submission of pulses at Y is equivalent of 0, positive is up 12. -well. So, ito up 12 -well dito. So, that is positive 1000. 800 minus sa BE kasi downward, BE is equivalent of 0. So, that is BE or shear at B. Pag i-transpose natin to negative 1,800. Pag dinivide natin sa negative, positive. Positive 1,800 Newton. So, ito yung shear natin sa uh, E. So, 1,800. So, ngayon, so, sabi, lagyan natin ang Newton. So, ngayon, yung moment moment at E. So that is positive moment of P. Ibig sabihin lahat ng ikot ng clockwise, counterclockwise, that is positive, no? So ito, ikot niya ng counterclockwise papunta doon kay E. So that is negative. Negative 1,800. Ay, ang distance po niya is X. So multiply by X. Wala na, wala nang forces dyan, maliban dyan, no? So that is equal to 0. Moment at E. Transpose mo lang yan, magiging positive 1,800 X. So ito yung moment niya moment at E is 1,800 uh, newton per meter no? so kasi moment po yan so yan kinuha lang naman natin ang value ngayon punta naman tayo sa uh, segment at ED e no? segment at AD e segment at ED ito yung kukunin natin so sabi natin BE B, e BD e, pala sorry BD and moment at day. So, yan po yung kukunin natin, mga balin nyo. So, isulat muna natin yung free body diagram niya kapag pinat natin yung beam. Ganyan po yun sya, ganyan. So, ngayon yan. So, meron support dito. Ang support po dito is 1,800, no? So, meron pong, ano dito, uh, uniform. Uniform distributed load. Yan, So, ngayon, ang uniformly distrib distributed load, meron po siyang forces na 800 newton per meter. So, ngayon, hanggang dito, papunta kay E, meron po tayong exact distance dyan na what? 2 meter, no? Pero, ito, papunta dito kay E, eh, papunta kay dito kay D, walang exact distance dyan. So, sir, meron exact distance dyan. So, ano yung exact? Sabi nung si D, ano yung exact? Ang exact po distance dyan, sir, is 5 meter. So, bak bakit mo nasabi na 5 meter? Kasi tingnan nyo sir, 3 meter and 2 meter. So, that is 5 meter. Pero, uh, ang tanong, dyan ba, tayo nag dyan ba tayo nagcut sa mismong point D? Hindi, di ba? Kaya mayroon po tayong infinity size dito na maliit lang masyado, na which is, doon po tayo nag -cut. So, sa madaling salita, hindi po tayo nag-cut sa mismong point na D na yon So, kung hindi po tayo nag-cut sa mismong point na D na yun, hindi na po natin alam ang exact distance niya. Uh, wag mo sabihin 4, kasi hindi mo alam, di ba? Alang, ano yun? Uhulaan mo na lang. So, kapag hinula mo, mahuhulaan din ng grade mo. No? Hulaan, ur, ng tinser ang grade mo. So, sabihin natin x ang distance. So, hindi natin alam ang distance. So, sabihin natin x from point A to point D. So, that is um, shear at D. No? And moment at D. So, that is clockwise. Counterclockwise. So, ngayon, tingnan natin. Uh, sa mission of forces vertical. Bakit? Kasi isa lang yung, anon, yung BD lang. So, that is y is equal to 0 positive is upward, no? So, ano yung mga forces natin? That is 1,800 newton na upward. So, positive, positive, ano pa? Yung uniform distributed load. So, ano yung uniform distributed load? So, that is 800, no? So, ang tanong, ano yung 800 newton? So, so hindi, hindi po natin alam yung 800 newton na yan. So, kinat lang po natin yan. So, 1,800, uh, di ba, natatandaan yung sinabi ko sa inyo dati na kapag uh, kapag ang pulses, kapag uh, kapag kinagsamison of forces vertical po tayo eh, makinig mabuti yan. Eh? ito yung uh, tandaan niyo to kasi baka malito kayo kapag nag-summission forces vertical po tayo tapos ang problem po ay isang uniform distributed load ang ginagawa po natin diyan is kinukuha po muna natin yung magnitude o yung resultant. So, alam natin na ang magnitude ng isang uniform distributed load is nasa gitna. Bakit? Kasi uniform yan, di ba? Kalahati yan siya. So, malamang sa gitna yan, ang resultant niya. So, ngayon, uh, kailangan mo muna natin kunin ang uh, exact o yung resultant mismo nito. Pero, ang tanong, ano yung resultant? Di ba? Pag ginuka po natin ang resultant, uh, best times height, di ba? So, pag ginuka po natin yung resultant, best times height. So dito kasi sir, makukuha po natin ang resultant kasi tignan niyo, ang base ang best ng 800 Newton per meter is 3 meter. Pero ang base ng 800 Newton is wala. Kasi sabi mo sir, hindi natin alam ang point kasi hindi tayo mismo nag nag ano, nag cut sa mismong point D, no? Hindi po natin alam. So ngayon sir, ano yung magiging distance? Ang magiging distance lang niyan is yung x kasi alam po natin na from point A to point D that is x x distance, no? So ngayon, ano sir, mo-multiply natin sa x. So oh, i-multiply po natin sa x. Kasi ala uh, ito kasi papunta yan kay D. So uh, ngayon, that is uh, downward kay negative. Negative 800 Newton multiply by x minus 2. So sir, saan galing yung minus 2 na yan? So dito yan galing, makinig ba eh? Yung 800 na to, i-multiply natin sa base. Kasi resultant, no? So ang base niya po is x. So dito na po yun. So sir, saan galing yung negative 2? Dahil ang x po is alam po natin na less than L eh, greater than to O ibig sabihin sa madaling salita ang 2 meter is uh, less than 2x kasi meron yung segment na ganito so lagyan natin that is a uh, 2 uh, meter 2 meter less than x yan parang ganin siya so less than pa yun sa dito which is 5 meter yan ganun siya ganin yung segment so uh, sabihin natin segment hindi ko sinala may segment A to E to D. Segment E to D. Yan. Kasi ito, ito lang may nang kukunin natin ng segment A to D. Kaya lang, ang segment A to D is papunta from point A that is 5 meter. Ngayon, ang 5 meter na to, less than naman siya sa X. Ibig sabihin, ang 5 meter ito, mas mababa sa X. Uh, alam, alam niyo kung bakit na mas mababa ang 5 meter, mas mababa yung X sa 5 meter? Kasi ganito, yan. Uh, alam mo na ang exact na 5 meter from point D yan. So, ang tanong, mismong sa point di ka ba nag -cut? Hindi, di ba? So, ibig sabihin dito. So, ibig sabihin, yung dito, 5 meter, eh ano yung distance niya from point dito? Yun yung hindi natin alam. Kaya nag po tayo ng x. So, ibig sabihin, yung 5 meter na mas malaki sa x, less than niya sa x kaya dito. So, ngayon, ang x naman is less than naman niya sa 2 meter. So, yan. Ganun po yan. So, yan. So, ito, ano, ano pa yung mga forces natin? Wala na. Yung BD na lang, no? So, that is negative BD kasi downward yan. So, equal to 0. So, ngayon, ayan, ito transpose na lang natin, no? So, BD, pag i-transpose natin to negative, no? Negative 1,800. Pero, pag dinivide natin sa negative, that is positive. Ito, pag i-transpose, positive. Pag dinivide natin sa negative, negative. Yan. Tama. Yan na. Yan ang zero natin, no? So, ilagay natin dito. Kasi ba yan? 1,800 minus 800 Multiply by x minus 2. So, yan. Okay naman, no? So, ayan. So, buray natin. Eh, moment pa pala, no? Sorry, sorry. Moment pa pala. Yung moment, nakalimutan natin si story of moment. So, moment. Moment at d. Ayan. Clockwise is positive. So, ngayon, yung 800 na ito. Yung 1,800 na yan. Iikot niyan dun. No? Iikot po yan. Ngayon, saan po siya iikot? So, ikot po yan ng clockwise. So, that is negative negative 1,000 ito So, ano yung distance? That is x. Ito yun, di ba? Yan po yung distance. Ngayon, kung yan po yung distance, ang sunod naman is 800 newton. So, ikot yan ng what? Ikot po yan ng clockwise. That is positive. 800. So, ngayon, ano yung distance? Ang distance po, is uh, ito yung magiging distance niya sir so makinig mabuti baka may malito naman dito ang distance po tandaan na ang magiging distance ng 800 newton is x minus 2 no? sa distance sa so that is x minus 2 ba diba? so ngayon ang tanong ano ba ito sa mission of forces o moment sir sa mission of moment yan so moment so makaling yun sa din, no? so moment so pag sinabing moment kapag nag moment ka ibig sabing kasama si centroid no? huwag kalimutan si centroid so ngayon ang centroid ng rectangular is what? Sir, 1 half base. Oy, uy, natatanda na pa, no? 1 half base daw. So, 1 half base daw. So, pag sinabing 1 half base, ano yung base dito? That, ang base po is x minus 2. So, that is x minus 2 over 2. So, sir, bakit x minus 2 over 2? Kasi 1 half base. So, simply 1 half multiply sa base na x minus 2. Kasi it, yun, ito na po yung magiging original ng base ng 800 N. Bakit? Kasi nag-cut po tayo ng isang segment, no? So ngayon, isisimplify po natin to That is equal to 0. So moment at D, no? Moment at D, hindi pala nakikita. So moment at D, uh, ito, ito, transpose natin. That is positive. No? Positive. X. Ngayon, ito naman. X minus 2. X minus 2, no? Kapag minultiply natin yan, mag-add po ang exponent. So that is, uh, 800 800, no, sorry, sorry, pag i-transpose pala ito, magiging negative na kasi na-transpose na. That is 800 multiplied by x minus 2 quantity. Bakit naka-quantity yan? Dahil, in, para ka lang nag-multiply ng x times x, that is x squared, no? So, orable 2, dahil may orable 2 dito. So, yan. So, ito yung equation natin sa moment of this. So, I think na hindi siya magkasin dito. So, try na natin. That is 1,800x minus, minus 800 multiply by dito na lang x minus 2 quantity over 2 yan so ganyan so doon tayo sa segment ang haba pala nito so segment segment natin sa what segment uh, ito ano yan? d to c so d to c so yan yan sa so, halimbawa yan malapit na rin tayo matapos dito C. So that is 1,800. Yung dito, then may meron itong uniform dito na distributed load. So that is 800 Newton per meter, no? So dito meron po tayong distance na what? That is 2 meter. Then dito meron namang 3 meter na exact papunta kay D, no? So that is 3 meter dito. Yan. Ngayon, hanggang dito tayo, no? So, hindi po natin alam ang exact distance dito. So, sabihin natin x yan. No? From point dito, sabihin natin x. So, from eh, point e to e pala ito, then dito, that is d, you no? Know? So, that is c dito, that is bc. And, moment at c. So, ilagay natin dito, no? Uh, mo, uh, from, ano yung ta, e to d, from d to c. So, that is b. So, mahaba na kasi yan. B to C, no? So, dito moment at C. So, yan. So, yan. So, ano natin? Sa forces vertical ulit. Kasi isa lang yung ano. So, positive is upward. So, 1,800 minus sa 800 multiply by X minus what? X minus 2, no? Tama ba? X minus 2. So, 800. Hindi na pala x minus 2. So, sir, bakit hindi na x minus 2? Kasi, kagina, ginawa nyo po kasing x minus 2 yan. So, hindi na pala x minus 2. Kasi, magkikita nyo, meron na pong exact distance na 3 meter. No? Kasi, siyempre, lumampas na tayo dito. Kasi, dito na tayo magkakat. No? So, kanina, x minus 2. Bakit? Alam nyo kung bakit na x minus 2 kanina at hindi 3? Dahil, nagkat po tayo dito. Hindi mismo sa exact. So, ngayon, sa sunod na cut po natin dito na. So, ibig sabihin, mag-exact na yan. So, that is 3 meter na. No? 3 meter na yan. So, multiply na lang sa 3 meter. So, 3 meter. Yan. Ngayon, ano pa yung forces na ano natin? That is natin uh, downward na negative 1,500. So, ito yung sabi ko sa inyo kanina na kapag uniform distributed load at nagsamisong forces vertical kayo, kailangan nyo muna kunin ang resultant. Ngayon, para makuha yung resultant yan, kailangan base time side or height times base. No? That is 800 times base. No? So, yan. So, minus BC kasi mayroon pa tayong BC na shear. So, yan po yung nanganap natin. So, that is BC. Uh, ito, 800. Uh, 800. I-ano na lang natin, no? I-shortcut na lang natin. So, itong 800 na to, eh, yung 800, 800 times 3, no? So, 800 times 3 is what? Uh, 800 times 3 is ito i sum up na lang natin ng no? calc mo na 1800 minus 800 times 3 is equivalent to uh, 600 newton 600 newton man so try daw natin i-calc yo yan 600 newton no 600 newton na negative ngayon pag sina, uh, pag ano naman natin meron pala dito 600 newton 600 newton nakalimutan natin yung forces natin sa so. wala na pala ito kasi tingnan niyo dito pala tayo nagkatong, no? hindi pala dito. Dito. So hindi po masama 'yan. Hindi po masama ito. Yung 1,500 hindi po 'yan masama. Nakalimutan ko ko dito ko nagkat. So that is BC. 'Yan. So 'yan, 800, min 1, 800 minus 1,800 uh, minus 800 times 3 that is negative uh, 600, no? Negative 600. Ngayon, ang negative 600 na 'pag i-transpose mo, that is positive. So pag dinivide mo naman sa negative, magiging negative 600. Newton, no? So, yan yung natin. Negative 600 Newton. So, ngayon, ano yung moment? Ang moment at C, no? At moment at C, ikot yan ng clockwise. Pag umikot po ng clockwise, that is negative. Negative. Negative 1,800 times X. Tapos, ikot pa ito ng, yung yung isa, uh, 800. Ikot yan ng ganun, Clockwise, that is positive. 800 multiply moment na ito multiply by uh, ano pa, ano pa yung ano pang ano nito multiply by what multiply by 800 right times 3 kasi mayroon distance no so that is 3 times what times centroid so ano yung centroid na to ang centroid nito is uh, one half base di ba so ano yung base 3 meter so 3 times 1 half 3 divided 2 that is 1.5 so ano yung less than ng 1.5 ano yung less than niya So, 1.5 ang less than po niya is 2 meter. So, 2 meter plus 1.5, that is 3.5. Tama ba? 3.5? So, that is x minus 3.5. No? Yan. x minus 3.5. So, centroid lang po niya. Kin kinuha mo lang yung kalahati ng 3. Uh, ngayon, kinuha mo yung kalahati ng 3. pali 1.5. So, 1.5 plus 2 meter, that is 3.5. Ngayon, ang 3.5 na to is less than po siya sa x. Kasi ang x po is from point A to point C. So, kaya x minus 3.5. So, yan is equivalent of 0. Ngayon, moment at c. Pag i-transpose mo ito, magiging positive. 1,800. Then, ito magiging, day times 3 is equivalent of 2,400. Ngayon, pag i-transpose mo negative, 2,400. Minus x minus 3.5. Ngayon, ito na yun sya. Yan. That is 1,800 minus 2 to 400 multiply by x minus 3.5 na 3.5 yan na so ayan from the last segment na po tayo try natin last last segment ang haba talaga pag gumagawa ng equation so although kaya naman natin sagutin yan pag hindi po tayo nang gumagawa ng equation pero require po sa static of rigid bodies kasi yun po yung topic natin ngayon so from last segment ba natin So, meron po yan siyang uniform. 800. Then, meron naman siyang sana pala, hindi ko na binura na. Meron pang dito ang forces na 1,500. So, ang distance niya dito is what? Dito meron itong distance ng 2 meter. Then, dito that is uh, 3 meter. Then, dito naman hanggang dito that is 2 meter. So, dito hindi po natin alam. Kasi hindi po tayo nag-cut mismo sa point B. No? So that is shear at B. Then moment at B. So ngayon, sabihin natin na ang distance dito from point A to point B, that is X. Ngayon, yan. So sa mission of forces, at Y is equivalent of 0, positive is upward. No? So 1,800 na positive na upward minus sa 800 times 3. No? Uh, yan, minus 1,500 kasi ano yan, downward, 1,500. Ano pa, ito pa, minus sa BC. BB pala, sorry. Equivalent of 0. So, that is BB, or shear at B, is equivalent of what? Equivalent of, simplify natin. Uh, ito, calculate mo natin. 1,800 minus 800 times 3, I think naman na lalabas dyan is 2,400, pero check lang natin. Minus, what? minus 1,500 that is 750 750 ba check natin so yan check, check natin so 1,800 minus 800 times 3 minus 1,500 2,100 oh, pero negative so pag i-transpose natin that is positive no? Huh? so pag i-transpose natin so, pag i-transpose natin that is positive pero pag dinibide natin sa negative na shear at b magiging negative 2100 yan uh, newton kasi shear yan so moment naman uh, moment at b no moment at b yan ang ang rotate na clockwise that is pa, uh, counter clockwise that is positive no positive so ngayon yung yung 1800 ikot ng what clockwise that is negative 1800 multiply by x kasi ang distance niya from dito is x ano pa? Ito, yung 800. Ikot ng ganito. So, that is uh, positive 800 multiplied by 3. F3 pala, no? Multiplied by 3. Uh, ano pa? So, centroid. Ang distance po na is centroid na what? So, that is uniform. Yan magiging uh, x minus what? Minus 3.5, no? x minus x minus 3.5. Yung ano nito? Yung distance. So, di ba moment yan? So, magkaroon ata ng, ano dito? So, tama rin. So, kasi hindi pala, dito na pala tayo, no? So, nagamit pala natin yung centro, that is 3.5 na, no? yung magiging centro nito. So, yan. So, ano pa? 1,500, ikot po ng clockwise, that is positive. Ito na lang, positive, 1,500. Uh, multiply by what? Multiply by x. Ngayon, kasi ang, siyempre, hindi po natin alam ang distance niya dito. From point D, lagyan natin ng point, that is A, E, N, D, C, B, no? Hindi naman siya exact B. So, hindi po natin alam ang uh, distance from C to B. Which is, hindi po siya exact sa B. Kung exact, o oh, sana 2 meter, pero hindi siya exact. So, sabihin natin X. So, yung 1,500, pag umikot yan papunta kay B, ang distance niya X, X. Yung X naman, less than naman siya sa 2 plus 3 plus 2. That is 7. 7 meter. So, minus 7 is equivalent of 0. So ngayon, ang moment natin sa B is equivalent of transpose lang natin ito. Yung ano natin, i-transpose lang yung negative magiging positive yan, no? 1,800 x. Then ito, 800 times uh, 800 times 3, that is what? That is 800 times 2, 2,400 ba? 800 times 3. Yan, 2,400. Positive. Pag i-transpose, negative. Negative 2,400 multiply by x minus 3.5 no so ano pa ito pag i-transpose negative negative 1500 multiply by x minus 7 yan so yan na po yung moment natin so mahaba so yan gagawa na po natin ng shear and moment diagram so be careful dito kailangan makloss po natin yan pag hindi mali po tayo so tignan natin kung makloss. ang shear po natin sa point A is uh, malamang simple support bin so malamang uh, rectangular. So, i-prove lang namin. So, ano yung moment at E? Ano yung shear at E? That is 1,800. So, ibig sabihin, aakyat po siya ng 1,800. Uh, dahil, meron support na 1,800. So, ibig sabihin, 1,800 dito. Then, pupunta naman siya dito ng 1,800. Sir, ba, saan 1,800? Kasi sabi dito, sa so, shear down natin sa so, A to E, Is 1,800. So, pumunta siya dito. Una, umakyat siya dahil may support sa 1,800. Ihilain niya pataas. Nung nahilanin niya, pumunta naman siya dito. No? Dahil mayroon pa tayong shear at E, which is 1,800. So, ngayon, uh, ano naman yung shear natin sa E to D? So, E to D daw. So, E to D, asan na yun? So, E to D. Ang E to D natin is, sana yun, sana, sana. E to D ito. No, meron po tayong 1,800 minus 800 x minus 2. So, ngayon, try, na, try down na natin i-substitute. So, 1,800 minus 800 times So, yan. Pwede mo, pwede mo yan maano yan. Pwede natin yan, yan o, Ano ba tawag ito? Pwede natin i-direct yan by share, no? So, hindi natin, pakita uh, mo na lang sa equation na kahit mapa-equation man ang gamit natin or, uh, ano, is mouse solve po natin. O kaya po natin i-solve yan. So that is a uh, 5 meter no? 5 meter. So yan so negative 600 so negative 600. So ito from A to D pag sinubstitute mo ang distance dito di ba meron tayong B to D BD. Pag yung 1800 minus 800 times x, ang x mo po is from point A to point D. So that is 5 minus 2. Ang makukuha mo dyan is negative 600. 600. So, negative 600 dito, papunta kay D. So, magiging ganyan. So, sir, bakit triangle naman yan? So, ano yan? Bakit ganyan yung drawing mo, sir? Kasi tingnan mo, uniform distributed load. So, malamang, ang magiging sir nito is triangle. Then, bababa siya na triangle. Kasi, siyempre, yung 1,800 dito, makakasalubong niya yung 800 newton na uniform. So, uh, babagsak yung 800 newton na uniform, may hilan niya pa yung 800. So, umira dito. Imbis na tatawid na sana ano yung 800 mo dito, nung umulan, bumagsak. Dito na bumagsak na dito. So that is negative 600. So negative dito natin lagay natin. Dito natin. So negative 600. Negative 600 dito. So ngayon, ano naman yung D to C? So that is D to C. Negative 600 ulit. So that is triangle, rectangular. Bakit? Kasi simple lang sa pole dito. Hindi siya uniform. So rectangular. So yan. So lagyan natin ng ganito para maganda tingnan. Yan. So ngayon, rectangular yan. So ngayon, ano yung moment naman sa uh, from C to B. So C to B. Yung negative 2,200. No? Negative 2,200. Ano yun siya? Simple support beam. Ano yung shear ng simple support beam? Rectangular. So that is negative 200 naman dito. Wait lang. Bababa, bababa pa yan. Bakit? Kasi tingnan mo, negative 600 lang ito, no? Negative 600 lang. So, yung negative 600, at Ito, negative 600 lang ito, no? Yung negative 600 na yan, mas, mat, mas malakas yung negative 2,100. So, ibig sabihin, bababa pa yan. No? Bababa pa yan. So, negative dito. Bababa pa yan bago pumunta dito. So, that is negative, sabi, uh, negative 2,100, no? So, sana maklaro niyan So, negative 2100 yan so yan so yan sir hindi, pa hindi pa na, na close naklose kasi siyempre hindi pa yung tapos kasi tingnan mo uh, yung negative 2100 hihilayin naman ng 2100 na support natin so pag humila yan negative to positive that is 0 papunta dito maklo-close yan that is 0 no? mas 0 yan so dito na tayo sa moment ngayon sa moment sa moment naman sa A ano yan siya? rectangular. Ano yung moment ng rectangular? Triangle, di ba? So ganda natin yung boundary dito. Triangle. So magjijimula yan sa 0, magugloss yan sa 0. So triangle yan. Asan yung uh, moment natin sa A to E? Ito, yung 1,800. So 1,800 dito. Ganyan, ganyan siya, di ba? So triangle yan, di ba? So 1800. Ano yun? So, moment at E is 1,800 X. Sorry, nakalimutan ko dito nilagay yung X. Meron X yan kasi moment yan. So, 1,800 X. So, yan. Yung 1,800 X na yan, ano yung X? That is distance niyang A to E. So, 2 meter. So, 1,800 1,800 times 2 meter E is equivalent 3,600. So, ilalagay natin dito 3,600, no? So triangle 'yan kasi shear niya rectangular. Ang maging uh, moment niya triangle, no? So dito naman, uh, ang aning shear triangle sir. Uh, ang maging moment niya is parabolic, no? So ibig sabihin, yung ngiginitinasan siya pero bumagsak, no? So ayan, lagyan naman natin istorya ni moment. Nandito naman tayo sa istorya ni moment, no? So ngayon, tingnan natin. Ano yung ano natin sa moment natin sa E to D. Moment E to D. Nasaan eh? Ito. Moment at D to D. 1,800 times 3. Eh, times 3. Times X. So, ngayon, i-probe na, i-probe muna natin, no? So, pwede naman hindi mo siya i-probe kasi ganito lang gawin mo. Uh, ano ba ito? Triangle ito, no? So, triangle. So, apol yan. Dito, apol. Pero, parabolic. Bakit? Kasi sheer niya triangle. So, ngayon, ano yung area ng triangle? 1 half base times height. No, 1 half base times height. Pero, uh, makuha natin yung 1 half ano yung base hindi natin alam kasi tingnan mo ang triangle lang dito is hanggang dito lang no hanggang dito lang so hindi po natin alam ang distance niya dito wag mong sabihin 3 meter kasi ang distance po na 3 meter from point A to point B so hindi po natin alam hindi po yan sa gitna so paano natin makukuha yan yung distance na x dito then dito is uh, 3 minus x kasi kapag makuha mo yung distance na x dito hanggang dito, pwede mo na makuha yung distance dito. Kasi ang total distance dito is 3 meter. So 3 meter minus sa x na distance dito, magkukuha mo yung exact distance dito. So ang pagkuha ng distance po dito is ratio proportion. No? Ratio proportion. So ngayon, i-try uh, e po natin na hindi mo muna natin kunin yung x dito. Kasi mamaya kukunin, kukunin po natin yan dahil ang sabi dito, uh, kukunin po natin yung maximum bending. 'di diba? Moment eh max. So ang maximum ba na kalukit po 'yan sa pinakamalaking moment. So dito po 'yan makalukit. Pero bago natin kunin, ano muna natin gamitin muna natin yung equation para ma-prove uh, natin na mapa-equation man o mapa-construct ng moment, same lang po ang makukuha sagot. So ano yung moment sa uh, E to D? So E to D is ito 1800 tingnan no. 1800 times x. Ang x po from D is to 5 meter no. 5 meter. Minus 800, multiply by what? Multiply by, uh, ano ba ito? Uh, X minus 2. So, that is 5 minus 2. So, ganito. Ayan, ganyan. So, ayan. Uh, ano yun siya? Uh, X minus 2, no? so that is 5 minus 2. Dahil, ang distance po from point dito, point A, 5 meter. Kasi 2 plus 3, 5 meter. So, quantity. So, may squared daw. Dito may squared. All over 2 no all over ito. tingnan natin makuha natin so tama ba 5400 so ibig sabihin po uh, hanggang dito 5400 so din yun yan siya nung smile siya din bumagsak nang bumagsak dito sa nang 5400 yan 5400 ang bagsak niya so 5400 ngayon ito yung a uh, moment nito So, dito yan siya, 5,400 na. So, ngin ano ito siya? Ano yun Tingnan nyo. Uh, rectangular. So, yes, rectangular. Ano yung moment ng rectangular? Triangle. So, ngayon, uh, pwede pa natin kunin dito yung base times height lang. So, 600 times 2, ito na yung base mo dito. Ito yung moment mo. Pero, kunin natin yung moment ng, ano yung siya? Moment ng DC. Ano yung moment ng DC? Ito yung moment ng DC. So, yung 1,800, 1,800 minus 2,400, Times x. Ano yung x niya? That is 2 plus 3 plus 7. 7 meter. Yan. So, meron akong nakalimutan dito. Dahil moment dito, that is x, no? So, meron x yan, na. Uh, 1,800 times 7. Minus 2,400. Uh, 400 minus x, no? Minus. That is, ano yung x natin? That is 7. Minus, what? 3.5. Uh, 3.5 dito no? That is 3.5. Ngayon, dito pa, minus 1,700. Nasaan ah, na ba yun? Wait lang yan. Check down natin. Moment at silang pa naman eh. Moment at silang. Dito, moment at C. That is 7. Yan, tama. So, check down natin. 4,200 200. So, 4,200 yung nakuha natin. So, that is dito yun. Dito, ito yung ginamit natin nam sa C kasi papunta kay C niya. So ano yung Rectangular. So ang moment niya is triangle. So parang ganito. Triangle niya. So that is 4,200. No? 4,200 yan. So yun. Ang pinakahuli natin is yung moment natin sa uh, C to D. So that is ito na. Ito na yun. Ito na. So ngayon, ang moment natin dyan is uh, ito rectangular. Kaya malamang ang ano nito, ang ano mag tawag dito? Ang ang tawag dito or, ang moment niya is triangle no pero magko-close yan so try down natin so uh, ibig sabihin pag ito sinama pag yanamit natin yung equation natin dito dapat zero makuha natin para mag-close so so yan so 1800 multiply by what ano yung distance niya from point from point A to B that is 2 plus 3 plus 2 plus 2 that is uh, 5 9 no so 9 9 minus 2, 400, times 9 minus 3.5 then minus 1,500 times what? times ano yun sya? times 9 minus 7 so that is 0 so makikita nyo na 0 so 0 no? so ibig sabihin 0 so mas 0 yan makaklose so triangle so 0 na yan so ibig sabihin tama yung mga equation na nakuha natin so kung sakaling hindi po nyo na 0 mali po yung mga equation na na natin. So ayan. So ayan pa 'yung magiging shear nito. So ngayon, hindi pa 'yan tapos kasi siyempre ang hinahanap is maximum moment, no? So pati 'yung shear. So tingnan niyo dito. So ano 'yung pinakamalaking curve? So dito, 'yung maximum dito, No? 'Yung maximum. So ngayon, ang maximum na 'to, meron tayong uh, 1800 dito. Pero hindi po natin alam ang maximum. Paano natin makukuha 'yung maximum? Siyempre, ratio proportion, no? Try natin mag-ratio proportion. So, burayin natin ito. Holder na ko naman natin. So, ratio proportion pa tayo. Yan. Okay na. So, yan. Ratio proportion. Tignan natin. Nasaan yun? Ito na yun. Di ba ito? So, ngayon, ano yung uh, ratio proportion? Ang uh, ratio proportion po, yan po yung uh, uh, rise over run. So... Rise po natin, that is height, 1,800, all over what? All over x, na, uh, dito, yung uh, rise niya. Aakyat siya ng 1,800, pag umakyat siya, magtatakbo uh, siya, run, ng x, no? So ngayon, equal naman siya sa rise over run pa rin. Ano yung uh, rise niya? So that is downward, no? So downward dito. So bababa siya ng uh, 600, then tatakbo naman siya papunta dito nang 3 minus x. 3 minus x. So, yan. Yan, i-ratio proportion na lang natin. Para, at, tinatamad ako mag-solve. Pwede okay, mo yung simplify mo by algebra. Cross multiply lang po. Ay uh, cross multiply mo yan. Then, ito cross multiply mo. Then, pag mo dito, masasolve mo na yung x. Pero, tinatamad ako mag-solve. So, ratio proportion na lang. So, 1,800 alpha x. No? Sip solve lang pala. Sorry, sorry. Sip solve. 600. Tignan natin kung ano yung value ng x minus alpha x. Solve po natin yung value ng x. That is sip cal equal to ang value po ng x is what? Ang tagal nito. Ang tagal. Sira na kasi itong calculate. Hindi <laughs> naman labas yung x. Asa na? Sige na. Yan. Ang x po natin is what? 1.2 1.28 meter. So, ibig sabihin nyo, tama ba yung x dito nang malabas? Parang mali yata. So, check, check ko na ulit. Parang mali ito. One, ang lit-lit, kalaki-laki nito. Ang lit-lit nang -lit binigay. 1,800. I think mga 2 point something yan pero 1 meter lang binigay check down natin ulit 600 uh, 3 minus alpha x c cal equal to what hindi ako satisfied sa 2.6 pag ito mali yung nilalabas ng cal minsan sinasabi ni sinasabi ng proof namin na oh, mali naman ito 1.4 solve na lang natin balad zebra cross multiply hindi talaga buwang na talaga itong calculator na to. so that is 3 minus x 3 multiply dito that is 1800 3 minus x no so dito multiply dito that is uh, 600 x ngayon see, distribute uh, 1800 uh, 1800 times 3 that is 4200 data 4200 so trade down natin 1800 times 3 4. ano pala uh, 5400 sorry 5400 Then, yung ito, multiply dito sa x, that is 1,800x is equivalent of 600x. Ngayon, i-transpose natin dito, that is 5,400. Uh, pag i-transpose, that is positive 1,800x plus uh, 600x. So, i-add po natin yan. 1,800 plus 600 is equivalent of 2,400. So, 5,400 equivalent of 2,400 x divide both side by 2400 ito talaga kasi sinasablay minsan tarantaro rin minsan itong calculator na to iba yung nilalabas niya. eh. kaya pala ako nagkakamali dito <laughs> natanong ng prof namin bakit maling nakukuha mong sagot tama yung solusyon yung pala dahil sa calculator na 2400 o yan 2.25 no yung kanina nilalabas niya something. So, hindi ako satisfied sa 1 point something. Kasi, tignan nyo naman, ang laki-laki ng siya tapos, ang distance lang is 1 point something. So, mali na yun. So, that is 2.25 ang exact using algebra. Yan po yung exact na bagay ng x. So, ibig sabihin, ang distance po natin dito is 2.25. So, ngayon, kung gusto mo naman kunin yung distance dito, madali lang. Kasi, yung 3 minus mo sa 2 .25, yun na po yung distance dito. Pero, hindi ko po yung kailangan. Kasi, yung kailangan ko lang yung dito. Kasi, ang kukunin ko yung maximum dito. Yan po yung kasi hinahanap bending moment a eh max maximum no. Hinahanap po yung maximum. So yan. So paano natin makukuha yung maximum dito? So ano yung ano nito? Ano yung area ng triangle? Usually pwede yung gamitin nung equation. Natatanda ni na yung binura kong equation. So hanapin niyo hanapin niyo na yun. Yung ang ang napin yung segment E to D. Kasi ang E to D po ay eh, sakop niya yung A. So sa madaling salita, i-substitute po substitute na po yung distance na uh, 2.25 plus 2 meter. So that is 4.25. So hanapin niyo po yung uh, equation natin sa moment at A A to E o yung E to D. Then yung sa moment equation, then i-substitute niyo po yung 2.25 plus mo sa 2 meter that is 4.5 dun sa X. Then makukuha na po yung maximum dito. Pero nabura ko. So, okay lang naman kasi kahit, kaya ko rin naman isolve yan kahit walang equation. No? So, yan. So, try natin na. Uh, ito, triangle mo ito. So, 1 half. 1 half of triangle is 1,800. So, calculate na lang. So, 1 half of triangle that is 1,800 multiplied by 0.25 is uh, 2. Ano yung Distance niya. That is 4.25 na. Ano natin? Saan yun? So, ang maximum niyan, nasa na yung maximum? So, maximum, pa maximum niyan, Yung equation, nasa na yung equation kanina? So, isulat na lang natin yung, ano, yung equation para mag-accurate. Although naman nakukuha naman sa 1 half best time site, pero isulat na lang natin yung accurate. Yung moment lang dito sa E to C. So, ang moment doon kanina, lagay natin. Moment sa C kanina, I D di D pala C, no? That is D. Moment sa D kanina is, lagyan natin, i-rewrite lang natin doon kanina sa nasulat natin, 1,800 x minus 800 times x minus 2 quantity over 2. So, yan po yung moment natin kanina. So, kasi, uh, ang maximum kasi is nakalukit po yan dito. So, malamang, ang sakop niya po sa equation is from point A to point D, no? Kaya moment din ginamit natin. Kasi nasa moment ang hinahanap. Hindi sa shear. So, ma maliban lang kung maximum shear, no? <laughs> so, maximum moment. So, yan. So, 1,800. Tingnan nyo. Ano yung distance dito? 2.25. Tapos, ang least than po dito is 2 meter. So, ibig sabihin ma-add mo yan. Kasi ang maximum is from point A to point dito. No? Yan po yung maximum. So 2.25 plus 2 meter that is 4.25. So gamitin mo na gamitin po natin yung sa equation natin dito and lahat po ng x papalitan po natin ng 4.25. So 1800 times 4.25 uh, times 4.25 minus 800 no 800 times 4.25 squared over 2. So ngayon makukuha po natin is 5 Check daw natin. Baka mali. Mali ata. 4.25. So, meron dito mali. Naayuan yung 2. Dito. Meron 2. So, ang makukuha po natin dito, maximum bending is, hmm, ba, ba naman? 4.25. 4.25. Meron naman naayuan dito, minus 2. Dito naayuan ko yung minus 2. Kasi iba yung sagot dito sa box. Ang sagot doon sa box is, ang sagot po sa box kasi is, ilagay mo natin ang sagot sa box. Ang sagot po doon is, 5. 625 uh, which is walang solusyon pero merong sagot <laughs> yun kasi ang bold sandi walang solusyon pero merong sagot ikaw kasi yung dapat na mag solve nun i prove mo lang so 800 uh, minus 4.25 minus what minus 2 no? minus 2 dito meron tong 2 dun sa equation so that is what that is um, iba naman ata. iba nakuha ko check na ito ulit So, 1,800 times 4.25 minus 800 times uh, x na 4.25 minus 2 squared over squared over 2 no so that is what 5625 so tumugma na 5625 dito so tama tama po yung question natin so ito na po yung maximum na hinahanap niya no pero hindi pa yan tapos kasi ang question dito is ano daw yung magiging value ng shear mo kapag 6 meter so ano ba yung 6 so ganoon pa rin sama na call uh, yung 6 meter daw So, ngayon, ang 6 meter daw, kung titignan po natin, buray natin pa. So, lagyan natin. Ang new, new, magiging new natin, new uh, shear natin. No? New shear. So, shear. Shear natin. Uh, at x is equivalent of 6 meter. Ano daw yung magiging new shear natin? So, ito naman yung shear, no? So, ano bang sakop ng 6 meter? So, ang 6 meter is hanggang sa samba samba abot ng 6 meter. So, ang 6 meter is 2 5 lampas dito, no? So, ibig sabihin yung equation na magagamit natin is yung equation natin sa shear na A to C. So, try daw natin yung A to C. Yan sa yung A to C. So, A to C 1800 1800 yung C natin is 1800 minus 800 times 3 no? so yung shear daw natin is uh, from 6 meter no? so from 6 meter ano ba yun siya? so 6 si, ang magiging shear mo B to C mo B to C no that is negative 600 pa rin bakit kasi tignan mo hindi mo kasi masasubstitute yung 6 meter yung negative 6 meter yung 6 meter kasi wala pong x kung magkita mo dun sa equation mo sa uh, mo uh, doon sa equation mo sa shear from point A to point C that is negative 600 newton doon na nakuha mo walang walang ba, walang x na ito doon walang x po so ibig sabihin okay lang naman tama naman so kasi alam natin na ang ang 600 newton na to is from ang, ang negative 600 newton na to is dito no hanggang dito kung hanggang dito ano yung distance that is 6 meter So, hanggang dito, ano yung distance dito? 2, 5. So, pagdating niya dito, 5. So, malamang ang 6 meter dito. So, mag, maghahati lang sila ng negative to negative. No? So, nandito lang siya sa so, sakop ng negative. Kaya, ang magiging shear niya pa rin, kahit 6 meter yan, that is negative 600 newton. Pero, ang magiging moment niya, ang M max niya, is what? Yung ano na, yung magiging M max po natin, uh, dyan. Uh, wait lang, kasi kukunin pa natin yung M, o yung moment niya, Uh, moment at C at 6 meter, no? So, at 6 meter. So, kung 6 meter yung moment sa C, ano ba yung, ano yung equation natin sa moment at C? So, moment at C, kasi doon sa question, what are the value of the shear, no? At 6 meter. And ano yung mga moment nito? So, ano yung equation natin sa, lagay natin yung equation natin sa C naman, no? Yung moment at C. Ang moment at C, ang equation niya po is, 1800, times x minus 2,400 times x minus 3.5. Yan po yung equation sa moment at c. Kasi kukunin mo daw yung magiging new, uh, magiging new moment mo. Ito, nakuha na natin yung new shear natin. Pero kulang na lang yung new moment. No? Kasi nahanap din niya dito yung new moment. Kapag yung distance daw is 6 meter. So walang problema. 6 meter. Isa substitute mo lang yung 6 dito sa mga x. So 1,800 times 6. Kasi ito po yung kagandaan ng a equation kasi pwede mo mahanap kahit anong point ang gusto niya na so kahit anong gusto mong point pwede mo makuha so that is 4800 so kung ito 4800 so yun po yung new moment mo sa C is 4800 ngayon ang maximum niya is walang problema ito yung maximum niya ang M max niya is 5625 no kilo newton eh, newton per newton per meter no kasi newton ina ka newton newton per meter so newton per meter. So, yan ang, yan ang magiging sagot natin. So, yan ito na. Ito yung new shear, ito yung new moment, ito yung new maximum.